Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa dia kuna yari narinawakan na dia kan di pelilang na di kukurmat. Kay sulutan na akabugatan na sa pagalamatan na sa municipality of Matunggaw. Sa lakaw kidato asnawi na si masampurna sangko tuwa isya ko bayawakan. Aayad na so partner. Ato nga naya dikira o panimbang ko na aminumbo dato ang maganduga ko rin na nagusuragat na mananggawlo kay kadi mo kay min. So dato isa na masampurna kidato di nagwa kabulimbay na sangko tuwa isya ko pagariakan na ada sa lao kidato di na masampurna ko isya ko bayawakan asisway sa ati kurong ko pamana mga bayawawan na dia kena masyarakat kay papumagulo lang ko menang opo dinyo at yung pato ko ingin nang ganyan ka na mapakasong konjok tuwin tani daw pa wingin na nagudi daw niyan kaso ko na sa mga manusia na dara po na sa duway natatapon na sa pawingin sa katina piyakan do karkan mo sumanaw salamakan na manakalilintan na kapipi ang ginawa sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sono